Hi, Tripico TV PH. Nagbabalik po for another vlog. And for today's topic, i-discuss ko sa inyo or i-share ko sa inyo yung aking experience at yung aking experience dito sa aking expander. And naging issue din para dun sa ibang expander owners yung issue regarding dun sa wind noise. And isa ako doon sa nakaranas nitong wind noise na ito, and na-experience ko siya nung ako ay break in nito. And syempre ugali natin pag tayo ay may mga bagong sasakyan, ugali natin na ibine-break in natin siya, di ba? And syempre medyo inihahataw natin para makita natin yung power ng ating sasakyan. And sa case po nitong sasakyan na ito, dahil ito po ay bago, yung pong wind noise is not normal. Anin ko pa yung mga lumang sasakyan, yung mga 5-10 years ago na sasakyan na siyempre luma na, normal lang siguro na magkaroon ng wind noise. Pero kapag bago ang sasakyan mo at meron nito, ay ibang usapan na yon. There's something wrong with your unit. And siguro hindi naman lahat, pero sabi ko nga, marami dun sa expander owners ang naka-experience. Marami sa mga expander owners ang naka-experience nito. So may mga solutions naman dyan. Kaya lang itong isi-share ko sa inyo is solutions na yung kung tawagin is yung DIY. Yung ikaw na lang ang gagawa, ikaw ang bibili ng parts, ikaw ang bibili ng mga gagamitin mo, and ikaw na din ang gagawa. And kumbaga, makakamura ka. Kasi do it yourself nga kung tawagin. So wag na nating patagalin ito, and umpisahan na po natin. So narito na po ako ngayon para i-share sa inyo yung kaunting ginawa kong DIY na solutions para po dun sa wind noise. And ano po ba yung wind noise? Ito pong wind noise na ito ay yung malakas na pressure ng hangin na humahampas sa ating sasakyan at naririnig natin kapag tayo ay tumatakbo sa, halimbawa sa expressway ng mahigit 100 kilometers per hour or more, dahil ito nga po ay na-experience ko nung ako po ay nag-break in nitong sasakyan na ito. Ngayon, ito pong wind noise na ito ay dumadaan kapag po hindi maganda ang pagkakalagay ng mga door seal, dyan po nanunuot yung mga high pressure na hangin doon po sa mga gaps, doon po sa mga maliliit na butas. And kapag po ang ating sasakyan is just an ordinary, o i-compare po natin doon sa mga luxury at saka doon po sa SUV, iba po yung sound deadening niya at saka yung pang mga soundproofing na ginamit. So dito po sa expander, meron naman po siyang mga door seal, kaya lang sa akin palagay hindi po sapat kasi meron nga po siyang wind noise issue na na-experience ko. And hindi lang po ako, and marami pong mga expander owners ang may complaint na ganito. And ginawa ko nga po itong solutions na ito na DIY, yung do it yourself. Kasi meron man po talagang pwede mong pagdalhan itong sasakyan na gagawa nito mga soundproofing, sound deadening, kaya lang medyo may kamahalan po. And ito po yung pinakamura and pinakamadaling solusyon na nag-work naman, and na-satisfy ako dun sa ginawa kong DIY solutions. Actually, meron pong dalawang main cause ng
wind noise. Isa dito yung worn door seal, and the other one is yung quality nung windshield na nakalagay dun sa sasakyan. Siyempre kapag luxury cars yan, yung mga SUV ganyan, maganda yung klase ng type ng glass or yung windshield na nakakabit doon. And parang mga acoustic glass kung tawagin, acoustic windshield. And kung mapapansin nyo dun sa mga windshield nyo, dun sa along the corners nung windshield, pag may nakalagay dun na letter A, it means na yung windshield nyo is acoustic. So bigyan ko po kayo ng example. Halimbawa ito pong yung door seal dito sa sasakyan is yung pong inyong swimming goggles, and pag po kayo ay magsiswimming sa dagat, gumagamit po tayo ng swimming goggles to prevent yung pagpasok po nung maalat na tubig sa ating mga mata. And kapag ang goggles natin is luma or yung matigas na yung rubber, papasok na po yung tubig sa ating mga mata. And same principle din po dito sa ating sasakyan, na kapag po yung ating door seals ay worn out na already, matigas na, dyan na po posibleng pumasok yung wind noise. But sa case po nitong expander, na ito po ay bago, na meron pong wind noise, ibang usapan na po yan, ibang issue na po yan. So kaya po ako narito para i-share sa inyo yung ginawa ko pong DIY solutions para ma-address yung wind noise issue nitong expander. So ngayon ipapakita ko sa inyo kung ano-ano yung mga ginawa kong solutions dito, yung mga DIY na paraan para ma-reduce natin or totally ma-eradicate yung wind noise. And these solutions work for me. Nawala po yung wind noise nitong aking sasakyan nung nilagyan ko po nitong mga rubber door seal na ito na available online. So ipakita ko sa inyo ngayon kung saan gagamitin yung type of rubber door seal. So para dun sa dito sa gap between this fender at saka dito sa pinto, ayan, nilagyan ko din siya sa loob ng rubber door seal. Ngayon dito sa ilalim, ito meron din yan, pero kung mapapansin nyo, hindi siya halata, di ba? Then dito sa gap between these two doors, ayan, dito meron din siya. Lalagyan nyo rin siya dito ng rubber door seal. Same thing dito sa may bottom. And i-share ko sa inyo, ipakita ko sa inyo kung ano-ano yung type ng door seal ang para dyan. Tapos yan, dito nga palibot dito sa sagap na ito. Ayan, dun sa ilalim. Ayan, papunta rito. In between, dyan. Tapos dito rin sa ilalim, dyan, paikot dyan, palibot dyan. Then lastly, yung ginawa ko dito sa rear, ito, yung gap dito, may gap yan nilagyan ko siya ng rubber door seal. Yan, hanggang dun, paikot yan dyan. Ayan. Well, ang ginagawa nung iba, yung nakikita ko, yung dito, ang inilagay nung iba is yung parang door trim. Yung parang clip type lang siya. Hindi siya kagaya nung sa akin na meron siyang 3M na adhesive tape. And kung mapapansin nyo, hindi siya halata, di ba? Parang wala lang siya, parang ganun. Unlike dun sa iba na nakikita ko, ang inilalagay nga nila is yung door trim. Medyo hindi ako nagagandahan. Samantalang ito,
wala kang mapapansin na rubber. Yan, may makikita kang gap, pero may laman yan sa loob. Ipakita ko sa inyo, yan. 'Di ba? Yan, may gap, 'di ba? Pero pag sinundot niyo siya, meron siyang laman. Hindi siya tutuloy. Ayan o. Ibig sabihin, meron siyang sealed dun sa pagitan ng gap. And same thing din dito sa may bottom. Ano? So ipakita ko ngayon dito yung pagkakalagay ng aking isang rubber door seal. Ito kasi itong hawak kong ito, ano, itong yung clip type, ano, ito ay nakalagay actually dun sa isa kong sasakyan kasi yung nakalagay dito is nakadikit na eh. So ito, para ipakita ko lang sa inyo, this rubber door seal is about 2 feet in long. Eksakto siya dito sa parang yung edge dito nung ating pintuan. And kung bubuksan nyo yung inyong sasakyan, makikita ninyo yun, ikiniklip lang siya dito. Yan, ganyan, ikiniklip lang siya, ipinapasok hanggang dun sa bottom, hanggang sa totally ma-sealed yung pinto natin. And another purpose of this clip type na rubber door seal, mapiprevent niya yung pangit na bagsak ng pinto. Iba ang tunog nung pintuan mo compare dun sa mga walang rubber door seal. So yun ang isang purpose nito, no? Magkaroon po nung parang shock absorber ba. And hindi siya kumbaga pag isinara mo, hindi siya bakal sa bakal yung tatama, and parang smooth yung kanyang pagkakasara ng pinto. So ayun yung clip type para dun sa ating yung parang pinakaposte dito sa pintuan natin. Ngayon ipakita ko naman yung isang type ng seal, ano. Itong P-type, itong P-type kasi ano, ito ginawa siya or i-design siya para dun sa bottom or dun sa ilalim. Ngayon ipakita ko sa inyo kung saan. Ganito yan. Okay. Dito sa ilalim, ano, ayun oh, yun, yan, nilagyan ko siya ng door seal, which is itong P-type. Ang purpose naman nito is yung sa road noise, kasi syempre malapit siya sa road, malapit siya sa gulong, and syempre napiprevent niya yung road noise. And ang isang kagandahan pa nito, ano, yung tulong nitong P-type na door seal, mapiprevent niya yung pasok dito ng gabok and yung pasok dito ng mga tilabsik ng sana o ganyan. So hindi siya papasok sa loob ng sasakyan mo. So maiiwasan natin yung pagpasok ng alikabok sa loob ng sasakyan. So palibot yan, diyan, nilagyan ko dun sa ilalim, and then dun sa kabilang side ng ating sasakyan. Dito. Ayun, dun. Yun, dun sa gap dun sa ilalim. So ang gagamitin yung type of door seal is itong
P-type. Okay? So ano pa yung ginamit kong door seal? Then ito naman, pakita ko naman sa inyo itong isa, itong D-type. So actually dalawang klase itong D-type, isang big at saka isang small. So kayo na rin na magdi-decide kung alin yung gagamitin nyo, kung big or small. Pero para dito sa expander, ang ginamit ko lang is yung small. Kasi sakto lang siya dun sa mga kanal dito. Sakto lang yung small na D-type. Kasi kung medyo malaki yung pinaka edge nung inyong pinto, let's say mga more than 10 mm or ganyan, ang gagamitin nyo na is yung big. So dito sa expander natin, ang kasya lang dito is yung small. So itong D-type na ito, yan, kung mapapansin nyo, meron siyang 3M na adhesive. So titiklapin nyo lang siya, and ang gagawin nyo is ididikit nyo lang siya dyan, papaganyan. Yan. So pwede nyo lagyan yung mga type nyo lagyan na gap or yung kanal, as long as meron kayong nakikita na medyo gusto nyong i-shield. Kagaya dito sa kanal na ito, pwede nyo rin siyang ilagay, ayan, ganyan, pwede nyo rin siyang lagyan dito sa mga kanal na yan dito. So kaya lang, sabi ko nga, may kanya-kanyang lugar, may kanya-kanyang type ng door seal para dun sa location, and para dito sa ilalim, meron nga tayo nitong P-type. Ito nilagyan ko siya, ayan, sa ilalim, makikita nyo, ayan yung purpose nun, yung P-type, para sa road noise and dirt. Kasi dito pumapasok yung mga gabok, pag yung ikaw ay dumadaan sa medyo maalikabok or mabuhangin, ito ang tulong nito. Kaya double purpose, road noise at saka dirt. Then last door seal na ginamit ko, itong last but not least, itong Z-type. So ito, ipakita ko rin sa inyo. Ito namang C-type, ito yung ilalagay nyo dun sa mga gap between fenders, ito, pakita ko sa inyo. Kasi isa ito sa mga suspetsa ko na dito dumadaan, dito sa kabila. Ito yung isa sa mga suspetsa ko na, di ba, ito yung front wheel, ito yung fender, ito yung door, yung gap dito, yan, syempre, pag mabilis na ang takbo mo, around 100 pataas, syempre papaspasin ka na ng hangin yan, sasalpukin ka na ng hangin, and kasama na rin doon yung road noise. So this fender at saka itong pinto, hindi mo naman siya malalagyan ng D-type, hindi mo rin siya malalagyan ng P-type, and hindi mo rin siya malalagyan ng clip type kasi paano mo siya maisasaksa kasi medyo maliit na yung gap, di ba? Ayan. So diyan papasok yung isang type ng door seal natin, which is ito ngang Z-type ito. Ayan, yung Z-type. Paano naging Z-type? Yan, kung titingnan nyo, parang letter Z, ganun. Kaya Z-type. Ngayon, ito naman, dito mo naman siya ilalagay. In between nitong fender at saka nung pintuan. Sana nakikita nyo Ito. Itong itinuturo kong ito. Ito yung inilagay ko na rubber door seal. Ayan, pababa. Doon sa isang pinto, ganun din. Ayan.
simula doon sa itaas hanggang dito sa may ibaba. No? Yan. Simula yun dito pababa diyan. And ang kagandahan dyan, no? Hindi halata. Okay? Tingnan nyo. Pati dun sa ilalim, hindi halatang meron siyang rubber door seal. Dito sa gap nito, ayan, no? Wala kang makikita. Kasi nga yung iba, ang nilalagay yung parang door trim. And nasasagwaan ako. Okay, sige, ibalik natin. And pag-usapan naman natin yung presyo. Itong D-type na ito, yung P-type na rubber door seal, yan yung P. Yan, kung mapapansin nyo, letter P. Kaya siya tinawag na P-type. This cost around 160 pesos itong ganito. Per lineal meter naman ang pagbili niyan. Same thing dito sa C-type, around 160 to 180 pesos. And syempre pag mahaba yung binili mo, kasi available siya in I think 4 meters ang pinaka maigsi niya. Meron siyang 4, 5, 8 ganun. So depende na lang kung ano yung bibilhin nyo na haba, syempre mas mamahal. And ito naman, itong clip type na ito medyo may kamahalan nito eh. And dun ko ito ikinabit dun sa isa kong sasakyan eh. And nagkamali nga ako eh, kasi ito napakamahal nito, around 270 pesos. Isa lang and syempre dalawa naman yung poste ng sasakyan natin, di ba? Isa dun sa may driver side at saka isa dito. So ito kinalas ko lang dun sa isa kong sasakyan para lang ipakita sa inyo. Pero kung ako sa inyo, wag na ito ang bilhin nyo kasi mahal to eh. And yun nga lang, maganda siya pag isinasara. Pero ganun din naman yung naging effect pag yung ang ginamit mo is yung D-type. Ayun nga lang, medyo mahal ito. And pero kung titingnan mo, pero parang mas durable siya. Meron siyang clip type dito na parang meron siyang metal sa loob na pag ikinilip nyo siya dito sa mga gap kagaya nito, halimbawa sa ganito, ito may mga ganyang gap sa mga pinto. Yan, ikikilip mo lang siya na ganun. So guys, I hope nasagot ko yung ilan dun sa mga katanungan ninyo dun po sa nag-comment regarding po dun sa wind noise issue nitong ating sasakyan. Sana nakatulong po ito para dun sa same issue na experience natin dito sa ating sasakyan. And kung nagustuhan nyo po ang video na ito, i-like, i-share, and subscribe na rin po kayo. And wag nyo pong kalimutan na i-click yung notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod ko pa na gagawin na video. Once again, ito po ang inyong lingkod, Tripco TV PH. Magkita-kita na lang po ulit tayo sa susunod. Bye!